Alright, today meron tayong i-unbox at hindi naman natin masyadong paborito ang Tapo no? Pero meron ulit tayo ditong Tapo WiFi Camera. Ang model naman ngayon is Tapo C200. Ito ay pan-tilt home security camera. WiFi camera siya. So nabili ko to sa isang IT store sa Alabang Town Center. Located yun sa may I think third floor. Ang presyo niya is 1,090. So ito yung basic information or features na meron siya. Yan, meron siyang person detection, night vision up to 30 feet, two-way radio, baby crying detection, micro SD capable. Ito yung inclusion sa box, which is our package content. Pag open mo ng box, very protected yung ating Tapo C200. Okay yung ganitong protection, no? Para siyang lalagyan ng itlog. Yung brown. Nakikita niyo ba yun kapag nag-grocery kayo? Especially kapag bibili kayo nung isang tray. So ang kasama ay ang quick start guide. Basahin niyo po please kahit sa umpisa lang. Ito po ay guide para po dun sa ating bracket. Sa bottom bracket kapag ikakabit po natin siya sa ceiling. Hindi ko po alam ito. Tapon na lang natin. At syempre kasama yung ating power adapter. Hindi po ito rechargeable so kailangan po siyang laging nakasaksak sa power outlet. At ito po ang ating bracket na kakabitan ng ating camera kapag gusto na po natin siyang ikabit sa ceiling. At may kasama siyang mga tornilyo para hindi na kayo mahirapan bumili sa hardware. Ayan, kagaya ng ibang unboxing natin ng Tapo camera, very straightforward yung laman or content ng ating product box. Minsan hindi ko na rin ma-identify kung anong model yung kinakabit kong camera, so sobrang identical ng itsura ng mga Tapo camera. Pero ito ay pan-tilt din. The same sa mga previous na unbox natin na Tapo IP camera or Wi-Fi camera. Of course, legit yung binili natin. Meron siyang sticker ng NTC. So yan po ang ating unboxing ng Tapo C200 camera. Salamat po sa panonood. Kagaya po ng lagi kong paalala, stay safe, stay healthy, and always be nice to deserving people.